Sunshine's POV. Yung tungkol sana sa isang linggong bakasyon sa Manila. Simula ako, punong-puno ang dibdib ko at halos may kasamang singhap ang bawat salita ko. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na ayoko nun. Ang tatay ko kasi pinalaki ako na palaging sinasabing wag akong yayakap sa puno na hindi ko kayang yapusin. Manatili raw akong mulat sa kapalarang inilaan sa akin para hindi ako tumandang ganid. Matuto raw akong ipagpasalamat ang buhay na meron ako dahil higit pa yun sa sapat at yung offer mo na yun sa amin ni Helga. Lihis yun sa kagandahang asal na itinuro sa akin ng aking mga magulang. Hindi ko kinontra yung sa bahay dahil movable naman kamo yun. At para rin sa'yo habang narito ka at na maging komportable ka, pwede mo yung alisin sa lupa anytime. Huminto ako dahil nakanganga na siya, parang hindi na humihinga. Turn out ba sa'yo kung tatanggihan ko yon? Hindi. Hinalikan niya ang kamay ko, parang nakatitig sa mga brilyante na hindi nahahawakan ng kamay ng tao. Mabuti nga na narito ka lang sa malapit habang inaayos kong mga bagay. Ang sabi ni Lola Maria, maaga kang naulila sa ina matapos ipanganak si JJ. At kung ikaw na lang ang kaligayahan na naiwan ng tatay mo, napakalupit ko naman kung basta kita hahatakin sa relasyong hindi mo alam kung ano ang dulo. Tinitigan niya ako, marubdob. Sunshine, gusto kitang pakasalan. Legal, totoo. Alam kong masyado itong mabilis para sa'yo, pero tinatanggap ko. Putol ko sa iba pa niyang sasabihin. Kahit fake na kasal, naisip ko na rin yun, na yun ang dahilan ng pagsunod mo sa akin dito sa bundok, na baka itinakwil ka ng matanda sa pamilya mo at pinarusahan ka at makakabalik ka lang kung may anak ka na. Ibibigay ko yun sa'yo ng walang kapalit. Lahat ng ginawa mo para sa pamilya ko, sapat na yun. Kahit ako nang bahala sa iba pa hanggang sa makalabas ang tatay ko. At ako na rin ang bahalang maghanap sa kapatid ko. Malaking bagay na ang hindi ko na natapos ang sasabihin ko. Hinalikan na niya ako ng mariin. Nasa bato ko ang kamay niya at hawak ng isa pa ang kamay ko. Narinig kong tili ni Helga na naputol dahil parang tinakpan ng sariling bibig. Shock ang BFF ko. Pero masyado na akong nabato-balani kay Sandro para lingunin pa ito. Mahal kita. Si Sandro. Agad-agad. Hinawi ang mga naliligaw na buhok sa pisngi ko. Pakakasalan kita sa lalong madaling panahon, Sunshine Herrera. Mahal din kita, Sandro Legaspi. Marami akong sasabihin pero sasabog na yata ang puso ko sa tagal naming nagbubulungan sa gitna ng mga sinag ng papalubog na araw. Nakialam na si Lola, hindi na nakatiis. Laktawan na natin ang harana. Tumukod sa lupa ang baston nito, bumaon. Ang paniningalang pugad at paninilbihan. Humayo na kayo at ayoko ng kahalat sa aking bakuran. Pagtigil ng baston nito, sabay-sabay na nagkaingay ang mga tao. Parang nagising ang mga maligno at maliligalig na nilalang sa paligid. Lahat ay gumagawa ng ingay. Itinataboy kami paalis sa lugar na yon. Lola! Si Helga na kumukontra ang sigaw. Halatang ayaw nito na ipinagkatiwala agad ako kay Sandro Legaspi. Inambahan ito ng baston ng matanda. Hindi lahat nangyayari ayon sa mga nakasulat sa libro. Iba-ibang kapalaran ng mga tao. Kwento nila yan. E di gawin mong ibang sayo. Mas mabuti kung mas maaga rin bago pa magkabali-bali ang buto ni Craig Alistair sa'yo. Lola! Pumadyak na sa lupa si Helga. Pasok! Sikmat ng matanda. Parang ngahabulin ng kurot sa sinit ang apo. Lola! Si Sandro nang tumayo. Hawak ako sa kamay. Magpapaalam na po kami. Hosya, hayo. Itinaboy kami gamit ang kanyang tungkod. Pero mangako kang dadalaw ka dito tuwing Sabado. Dalawa kaming yumuko at sabay ring nagsalita. Opo. At bukod sa Sabado, bukas maaga ka, ipinangako mo. Opo. Pinalipad ni Sandro ang sasakyan pa uwi. Pero kahit ganon, naging napakahaba pa rin ang ilang minutong biyahe pa uwi. Nagniniig ng mga kamay namin sa loob ng sasakyan at kapag patag ng kaunti ang daan, ang kamay ni Sandro pumipisil sa ibabaw ng hita ko. Puno ng panggigigil. Sapat yata ang basbas na nakuha niya kay Lola Maria at biglang nagbagong isip niya. Wala nang isang linggong bakasyon dahil ayoko. So, honeymoon na agad?
Ano bang pinag-usapan nila ni Lola Maria at nakuha niyang bendisyon ng isa sa pinakamatinik na matanda sa buong San Luis? Wala akong nakuhang sagot maliban sa mabilis na pagtaas at pagbaba ng dibdib ni Sandro. Napakasaya niya na para bang galing kami sa kapilya at pare ang naggasal sa aming dalawa. Paghinto ng sasakyan sa tapat ng pintuan ng pinakadulo ng bahay, kinarga niya ako pababa. Hinalikan ako sa bibig ng nakasaklang na naman sa balakang niya. Mapusok na inaangkin ang labi ko. Halos napupugtong hininga ko. Nagawa niyang buksan ang pinto at isara yun sa likuran habang hinahalikan ako. At nadala ako sa gitna ng kama. Napakabilis. Nagmamadali ang mga kilos niya. Sandro, singhap lang ang nagawa ko. Dahil paglapat ko sa kama, kasunod ko na agad siya. Naipon ang mga kamay ko sa ulunan ko. At anino na agad niyang bumababa sa aking harapan. Hindi niya binuhay ang lahat ng ilaw maliban sa lampshade na tinakpan pa niya ng hinubad na damit. Dahil siguro wala pang kortinang salaming bintana sa buong bahay. Sabihin mo, kung ayaw mo ng ginagawa ko, titigil ako. Mabilis ang kanyang salita. Mabilis din siyang naguhubad ng damit na pang itaas. Kasunod agad ang belt. Inihagis ang mga yun sa paanan. At lumikha ng tunog laban sa wooden flooring. Binuksan ang zipper ng pantalon at doon pa lang napapikit na agad ako. Nanginig ang mga kamay ko sa ibabaw ng ulunan ko, pero mas matindi ang aking nararamdaman. Gusto ko to. Inihintay kong gawin mo to sa akin. Kagabi pa, pag-amin ko, uhaw ang bibig ko sa halik at makamundong mga bagay. Sandro, naibulong ko na lang ng sumulyap sa akin sa pagitan ko. Hindi ko masabing mga iniisip ko, pero nababasa yata niya yon. Pumantay siya sa akin. You'll be fine, promise. Magtiwala ka sa akin. Pinatakan ako ng halik sa noo at inangkin uli ang labi ko. Matagal, nag-aapoy ang bibig ko bago niya tinigilan. Ang mga kamay naging mapagpigil pero bumabaon sa malambot kong laman. Na bumaba sa leeg ko ang kanyang halik. Parang napipinta sa aking katawan ng kanyang mahahabang daliri. Naglalakbay sa aking likod, sa puno ng braso ko, sa tagiliran. Napakaganda mo. Napakabango. Wala kang katulad. Walang namamatay sa ganito. Hinga ko. Kaya ko. Ito. Binaliwala ko ang lahat ng sakit. Ang inilagay ko sa isip ko ay ang ngiti ng tatay ko nang yakapin ko ng huling beses kong dalawin sa loob ng kulungan. At ang kislap sa mga mata nito nang sabihing ililipat sa mas malapit na provincial jail. Ang pag-asa sa tinig nito na mas mapapadalas ang dalaw ko. At ang magandang balita na natagpuan na si JJ at may asawa na ito. Ang anumang uri ng kirot na magiging dala nito ay buong puso kong tatanggapin. Lahat ng bagay sa mundo ay may kapalit. Maaga ko yung natutunan. At kahit ang pag-asa ay may presyo at sakripisyo. Dalawang bagay ang nasa puso ko. Kaya wala akong takot nang pasukin ko anuman ang tawag ng relasyong meron kami ni Sandro Legaspi. Una ay gusto ko siya. Gustong gusto sa kabila ng kanyang mga kapintasan. Ikalawa, ang sakripisyong ginawa niya para sa akin sa imposible at napakabilis na paraan. Walang ibang taong gumawa nito para sa akin. Iyon ay mga milagro. You're mine, Sunshine Herrera. Pumatak ang mga luha ko sa magkabilang pisngi. Tahimik na tinanggap kahit buong katawan ko ang sumasakit. Niyakap niya ako ng mahigpit pagkatapos habang naghahabol ng hininga. Hinalikan ako sa buhok. Hinaplos niya ang buhok ko palayo sa aking noo. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Tinitigan ko naman siya, buong pusong sinasambang lahat sa kanya. Ikaw rin naman. Bulong ko. Mahabang sandali ang lumipas bago naging normal ang paghinga niya. How does it feel? Nanunukso ang ngiti niya, nakatunghay sa akin. Nakakulong ako sa malalaking bisig. Nakatukod ang mga yun sa magkabilang gilid ng maliit kong katawan. Ang labi niya parang magnet na pabalik-balik sa labi ko. Ngumiwi ako. Sakit. Ayokong magpanggap. Hindi pala masarap. Gumulong ang tawa niya na naging halakhak. Sa una lang yon, mas enjoyable na sa susunod. Ipapakita ko sa'yo sa mga susunod na araw. Pero hahayaan kita magpahinga ngayon. Pakiramdam ko ang hapde at sugat na tinamo ko. Hindi kakayanin ng ilang araw lang. Parang napunit ang laman ko sa loob at sa labas. Maagang gising ko bukas. Sabi niya, inuna ng braso niya sa ulo ko.
Kinakabig ako paharap sa kanya. Ako ang mangunguna sa bayanihan. Nang hindi pa rin ako makaisip ng sasabihin, ibinulong niya habang nakatitig sa akin. Salamat. Sinasamba ko ng mga mata niya. Hinalikan ako sa noo. Para saan? You made me the happiest man today. Naglalakbay ang daliri niya sa ibaba ng labi ko. Umakyat sa kilay ko. Sinunod ang pagod kong mga mata, ang maliit at matangos kong ilong. Bumalik sa labi ko na siniil niya ng halik. At ganoon din ang ginagawa ng mata ko sa gwapo niyang mukha. Hindi na yata ako mabubuhay nang wala siya o malayo siya. Kung isa itong panaginip, ayoko nang magising. Salamat din. Bulong ko. Nakatitig sa kanya. Naluluha. Para saan? Ang unang karanasan ko, hindi napunta sa ibang tao. Sa masamang lalaki. Gaya na lang ng mga lalaki sa loob ng club at sa kamay ni Mang Mario. Natigilan siya, umigting ang panga. May dumaang kadiliman sa magagandang mata. May bantang gumuhit sa kanyang paghinga. Kalimutan mo na yon. Ang isipin mo, masamang panaginip lang yon. Hinaplos niya ang pisngi ko. At dahil ako ang tadhana mo, gagawin ko ang lahat para mabagong buhay mo. Pananagutan kita, Sunshine. At gaya ng pangako ko, pakakasalan kita sa lalong madaling panahon. Hinalikan niya ako sa bibig. Sa kahit saang simbahan. At sasaksihan yun ng mga mahal mo sa buhay. Napuno ang puso ko. Hindi naman yan kailangan. Naglandas ang palad ko sa kurba ng kanyang muka. Magkaiba ang ating mundo. Ang hinihiling ko lang, manatili ako sa lugar na to. Makasama pa rin ang pamilya ko sa ibang panahon. Matiyak na may babalikan pa silang lugar. At sana dito ko palakihin ang magiging mga anak mo. Binasa ko ang aking labi. Pwede mo bang gawin yon para sa akin? Natigilan siya. Hindi nakapagsalita. May dumaang madilim na bagay sa mata niya na hindi ko nabasa kung ano. May mali ba sa sinabi ko? Hinuli ang palad ko pagkatapos. Inilapat sa tapat ng kanyang noo. Dumiin ang labi sa noo ko. Ginawaran ako ng tahimik na pangako na siya lang ang may alam. Susubukan ko. Umiiling siya. Hindi, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Oo. Tumatango na siya, ngumiti. Lahat ng makakapagpasaya sa'yo, ibibigay ko na sa'yong lahat. Iniunan niya ako sa puno ng kanyang braso at natulog kami sa buong magdamag ng magkayakap sa loob ng iisang makapal na kumot. Kinabukasan maaga siyang nagising kaysa sa akin. Wala na siya sa tabi ko pagbangon ko ng madaling araw at sakit siya ng bagong bahay. May matandang babae na nagluluto. May 2 aso na nakakadena sa entrada ng bahay, malapit sa kubo. Nagpakilala sa akin ng may edad na babae na Aling Berta. Taga Manila raw at dating trabahador ng pamilya ni Sandro. Maganda ang katawan niya, nasa early 50s. May listong mata at aral ang kilos. Mas mukha siyang veteranang bodyguard kaysa sa kasambahay. Pinagbiyahe ba ito ni Sandro sa buong magdamag? Kung susumahin ang kayang gawin ng nobyo ko na parang may hinahabol na deadline, hindi na ito nakakapagtaka. Lahat express, wala sa normal. Kaya paano kung hindi iisipin na totoong may malalim na dahilan ng lahat ng ito? Nagbilin si Sir Sandro na may pabayani ngayon sa bahay ni na Lola Maria. Baka doon na raw siya mananghali. Nalungkot ako kahit alam ko na yon bago pa kami matulog. Hindi ko alam kung bakit. Pero nasanay na agad ako na malapit siya. Sa lumang bahay uli ako nagpunta matapos ko magkape. Doon na rin ako naligo at nagbihis. Binalutan ko ng plastic ang mga gamit na nakakamada. Itinago ko sa ilalim ng papag yung ibang hindi naman magagamit. Iniipon ko sa kusina ang lahat ng gamit na panluto. Inayos ko rin ang kahoy na panggatong. Ngayong may bagong bahay na sa labas nito, anong gagawin ko? Gusto ko pa rin sanang dito matulog at tumira. Pero kapag naaalala ko na pwedeng bumalik si Mang Mario, gusto ko na lang magtago sa ilalim ng lupa. Kailangan kong maging matalino sa mga pagpili ng desisyon at mga pagpapasya. Ibang-iba pala kapag may kasama ka sa bahay kaysa sa nag-iisa. Bumaba ako sa bahay at nagwalis sa paligid. Nagdilig ako ng halaman. Pagyuko ko para bunutin ang isang damo. Nabanat ang laman sa pagitan ng hita ko at gumuhit ang maliit na kirot. Saka ko lang naisip na nakipagniig nga pala ako. Kaya masasakit ang buong katawan ko, kaya para akong binugbog. Nasira din ang body clock ko.
Dati gising na ako bago sumikat ang araw pero tinanghali ako ngayon ng gising. At sa agos ng tubig habang naliligo ako kanina, sumama ang kulay pula ng natuyong dugo sa pagitan ko. Kinapa ko rin ang dibdib ko. Masakit ang mga yon. Parang nabalatan. Ayos ka lang? Si Sandro ang nalingunan ko. May hawak na hinog na langka na nasa 10 kilo. Na basta nalang binitawan sa lupa at iniisang hakbang ang pagitan namin. Hinapit ako sa batok, siniil agad ako ng halik at kinarga ko pasaklang sa kanya. Paikot sa balakang niya. Mas naging mapusok ang halik nang nagsimula akong tumugon. Umuungol sa loob ng aking bibig. Ang pangangailangan niya parang ungol ng higanting leon na lalong naguhumiyaw sa halip na nabawasan. Masakit pa ba? Masuyong tanong niya nang pakawalan ako. Ang pakiramdam ng mga braso niya na nakayakap sa katawan ko. Gustong gusto ko talaga. Kumurap ako. Tuliro. Lango. Namiss ko siya. At kahit mas masakit pa sa dinanas ko kagabi, gusto ko uli siya. Okay lang ako. Lumapat sa sentido niya ang kamay ko at inayos ko ang buhok niya. Ang pakiramdam ng pag-aari ko siya sa mga sandaling ito ay kakaiba. Ang astig. Hindi ako makapaniwala na nararapat ako sa mahahalagang pag-aari sa mundo dahil lang sa pakiramdam na hawak niya ako. Nadala na agad niya ako sa loob ng kubo habang hinahalikan ako sa bibig. Inihiga sa papag na kawayan sa kusina. Pero tumahol ang mga aso sa labas palatandaan na may taong dumating. Kaya umigka siya sa akin at isinama ako sa pagtayo. Magkahawak kamay kaming lumabas. Nagbago ang lahat nang makita ko kung sino ang aking bisita. Si Jace Alistair. Bumitaw ako sa kamay ni Sandro, gaya ng napaso sa malaking apoy. Pero hindi siya pumayag at hinuli-uli ako. Pinagsalikop ang aming mga kamay. Jace, binalot ako ng matinding kaba. Para akong dalagang Pilipina na nagtaksil sa kasintahang lumuwas ng Maynila. At pagbalik ay may iba ng lalaki sa tabi ko.